Ayan po, si Joseph, taga Pampanga, at si Jun Pagyon at taga Nueva Ecija. Kami po ay nasa South Korea ngayon at umuulan po ng snow. Mo dito sa ano, sabihin mo nagtatapon siya ng separate. Yan, siya po ay katapon ng basura. Yan po, ayan po. Okay. Ayan po siya, ayun habang nag-i-snow, ayan. Nagse-segregate ng basura. Ayun, okay na. Okay, finish. Kailangan parati ka lang dyan. Ano, kuha ng ito, Dwayne? Hindi, ako naman. Ikaw naman. Salita ka naman. Salita ka. Yan ho. Ayan, paglalakad na ho kami. Galing ho kami sa bahay ni Joseph sa tinitira niya. Kumain kami. Ano ating ulam? Tahong. Tahong ho, ang inyo ulam namin. Ayan. Ito, busog na busog kami. Yes, salamat po. Sige. O, ito kaya, pababa na ho kami. Okay, thank you. Ayan.